Ayan o. Nagluluto ako. Bumababa, umaakyat. Ayan mga guys, all around po tayo. Ayan mga guys, yung munggo, pangalawang putahe, patay ng sandok. Ayan na mga guys, yung pangalawang recipe, yung munggo na may baboy. Ayan, baboy pa lang mga guys, 100 pesos na. Ayan yung style ko ng pagluluto sa sahog. Papakuluin muna para malambot yung karne, hindi pwedeng diretso mo lang ipiprito, diretso mo lang isasangkot siya. Kailangan pakuluin muna. So wala na siyang tubig. Ayan na siya, yung may sibuyas sa kabawang para yan, hindi na pa ulit-ulit pagsalin pa sa ibang kawali. Mga guys, naka-ready na yung ating munggo. Ayan o, malambot na yung ating munggo. Ayan. Ito na mga guys, yung daon ng ampalaya. Malinis na siya daw ng ampalaya. Hello guys, kain tayo. Ayan yung aking kasama dito, si Jason. Siya yung nagde-deliver ng mineral. Tubig is our life. Ayan, pandesal. Ayan mga guys, ang liliit. Ayan yung lumi. Ha? Lumi-lumi. Lipon ng sahog. Ebe, ano ang pangalan mo? Ha? Boboy? Ako si Ate Nets. Ito be, pandesal, halika dito.
Lumi, mas masarap kaysa sa mga instant. Mga instant canton. Ito lang. Lang yung rice, isang kutsara. Mahirap yung abos. Kasi tapos na tayo ng pandesal eh. Ay, sarap. Baboy naman sa ito. No, baboy yun. Munggo. Yung gusto mo guys. Huwag kayo maniwala nakaka-arthritis yung munggo. Walang gulay na ng sakit. Kung may arthritis ka, bis kang kadiri kumain munggo. Munggo. Bakit ako, paborito ko to, hindi ba ako ka-arthritis? Kaya, correct, arthritis. Niluto ko mga guys, tama lang, hindi matabang, hindi alam. Okay lang medyo matabang, huwag lang maalat. Masama ka katawan. Luto na yung sinigang. Masyado nang malambot. Matay na natin. Di pwede pa soyo. Yan. Dalawa kay maano ka. Ito isa. Ito lang. Yan yung hawakan. Ayan. Thank you very much. Baka makapasok. Ayan yung sinigang na baboy na pork chop. Wow. Ayan mga guys. 3 putahin na. Ayan o. Ayan o. Ayan o, yung pork chop o. Wow. Ayan yung pork chop o. Ang lambot, super lambot. Ayan yung sinigang mayroon malunggay, maraming gulay. Ayan o. Lagyan natin ng takip o. Ay baka pasukin ng langaw o. Wow, munggo. Bawasan na yung munggo. Sinigang, tapos yung lumi. Pag nagluluto mga guys, andyan din kasunod yung langaw. Kaya, linisan. Magano ng baritang sabon kaya medyo matapang. Ayan o. Pasabunin, tapos lagay ng sunro. Yan, wala lagad langaw. Yun lang yung sekreto. Kasi langaw, daming uod. Madaling uod ang langaw, diba? Yan lang o. Yan o. Sabon lang na barita at saka wala nang langaw. Diba? Kasi siyempre may hipon, may isda, may corning. Malapitan talaga ng langaw. Wala na. Ingat kayo pag nagluluto mga guys kasi
Ako hindi talaga ako bumibili pag nakikita kong may langaw na pagkain. Kahit mahirap lang tayo, disiplina,